Nagsagawa naman po ng clearing operation ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Purok 2, Barangay Malwera sa Bayambang nitong Miyerkules, Mayo 6. Isinagawa ang operasyon matapos tamaan ng kidlat ang 2 puno ng nyoga na posibleng magdulot ng panganib sa mga residente at mga ari-arian sa lugar. Ayon sa lokal na pamahalaan, agad na rumisponde ang MDRRMO kasunod ng kahilingan ng Bureau of Fire Protection upang maisagawa ang clearing operations at matiyak ang kaligtasan ng komunidad. Maingat naman na inalis ng mga responder ang mga napinsalang puno upang maiwasan ang posibleng pagbagsak nito at anumang aksidente na maaaring idulot sa mga residente sa paligid. Patuloy namang pinaalalahanan ng publiko na maging mapagmatsyag lalo na kapag hindi maaliwalas ang lagay ng panahon at agad idulog sa mga otoridad ang mga insidenteng maaaring magdulot ng panganib sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.